이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 이사야 50장 1절로 11절까지 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos sa aklat ng Isaias, chapter 50, verse 1 to 11. 한 절씩 교도하십시다. Salitan po nating basahin. 나 여호와가 이같이 말하노라. 내가 너희의 어미를 내보낸 이혼증서가 어디 있느냐? 내가 어느 체주에게 너희를 팔았느냐? 보라, 너희는 너희의 제약으로 말미암아 팔렸고 너희의 어미는 너희의 배역함으로 말미암아 내보냄을 받았느니라. Bakit nang ako'y pumarito ay walang tao? Nang ako'y tumawag, bakit walang sumagot? Naging maikli na ba ang aking kamay? Ano pat hindi makatubos? O wala akong kapangyarihang makapagligtas? Narito, sa saway ko ay aking tinutuyo ang dagat, aking ginawang ilang ang mga ilog. Ang kanilang isda ay bumabaho sapagkat walang tubig at namamatay dahil sa uhaw. 내가 흑암으로 하늘을 입히며 굵은 배로 덮느니라. Binigyan ako ng Panginoong Diyos ng dila ng mga naturuan upang aking malaman kung paanong aalalayan ng mga salita ang nanlulupaypay. Siya'y nagigising tuwing umaga, ginigising niya ang aking pandinig upang makinig na gaya ng mga naturuan. 주 여호와께서 나의 길을 여셨으므로 내가 거역하지도 아니하며 뒤로 물러가지도 아니하며 Iniharap ko ang aking likod sa mga tagahampas at ang aking mga pisngi sa mga bumubunot ng balbas. Hindi ko ikinubli ang aking mukha sa kahihiyan at sa paglura. 주 여호와께서 나를 도우심으로 내가 부끄러워하지 아니하고 내 얼굴을 부싯돌같이 굳게 하였으므로 내가 수치를 당하지 아니할 줄 아노라. Siya na magpapawalang sala sa akin ay malapit. Sino makikipaglaban sa akin? Tayo tumayong magkakasama. Sino ang aking kaaway? Bayaang lumapit siya sa akin. 보라, 주 여호와께서 나를 도우시리니 나를 정죄할 자 누구냐? 보라, 그들은 다 옷과 같이 헤어지며 좀이 그들을 먹으리라. Sino sa inyo ang natatakot sa Panginoon, na sumusunod sa tinig ng kanyang lingkod, na lumalakad sa kadiliman at walang liwanag? Magtiwala siya sa pangalan ng Panginoon at umasa sa kanyang Diyos. 보라, 불을 피우고 횃불을 둘러 띈 자여, 너희가 다 너희의 불꽃 가운데로 걸어가며 너희가 피운 횃불 가운데로 걸어갈지어다. 너희가 내 손에서 얻을 것이 이것이라. 너희가 고통이 있는 곳에 누우리라. 아멘. 하나님의 불을 들어야 되는데 자기 손으로 횃불을 만들어 가지고 들고 있어요. Dapat na tumawag sila sa pangalan ng Panginoon, ngunit sa sariling kamay nila, nagpapaninga sila ng apoy. 하나님의 말씀을 전해야 되는데 내 말을 성경을 이용해서 전하는 사람들이 많습니다. Dapat nilang ipahayag ang salita ng mabuting balita ng Diyos, ngunit sa sariling kapakinabangan nila, ginagamit nila ang salita ng Diyos. Maraming ganitong tao. 가르치는 자 선지자들의 잘못으로 인해서 온 유다가 불순종에 빠졌어요. Dahil sa maling pagtuturo sa Huda ng mga propeta, may kita na andun yung kanilang pagsuway. 여러분 잘 알지만 이제 다윗 솔로몬 때까지는 이제 이스라엘이 한 나라로 서 있었습니다. Makikita natin na sa panahon ng paghahari ni David hanggang kay Solomon ay isang bansa ang Israel. 근데 솔로몬 이후에 북이스라엘 10지파와 남유다 2지파로 나눠졌죠. Ngunit pagkatapos ng paghahari ni Solomon ay nahati ito sa dalawang kaharian. Una ay ang hilagang Israel ng tibong Huda. 북이스라엘은 쉽게 이 불순종 가운데 빠졌어요. Madali na nahulog sa pagsuway ang hilagang Israel. 쉽게 말하면 불순종은 나 중심입니다. Sa madaling salita, ang pagsuway, ito yung pagiging sentro sa sarili. 그리스도 중심, 하나님 중심이어야 이제 하나님의 형상이에요. Dapat na maging sentro kay Kristo, sentro sa Diyos, upang maging larawan ng Diyos. 내가 나의 주인 된 상태는 마귀의 형상입니다. Sa kalagayan na ikaw ay sa sarili mo nakasentro, ikaw ay alipin ng Diablo. 그래 이제 북이스라엘은 빨리 이렇게 불순종에 빠지고 이제 우상에 묶여가지고 결국은 아수르에 의해서 망했습니다. Kaya ang hilagang Israel ay nahulog sa pagsuway, madali sila nahulog sa pagsamba sa mga Diyos-Diyosan, at sila ay winasak ng Assyria. 이를 보았으면 이제 남유다는요 정신 차려야 될 것 아니에요. At kung nasaksihan ito ng Huda, dapat na sila ay magising na. 그런데 북이스라엘의 불순종을 남유다도 뒤따라갔어요. Pero sinundan din nila ang nilakaran ng hilagang Israel. 그러면서 히스기야를 통해 뭔가 이 종교 개혁이 일어나는 것 같은데
히스기야도 결국 실패해 버렸어요. At makita natin na bahagyang napasimulan yung religious reformation sa pamamagitan ni Haring Hezekias, ngunit muli ay nabigo siya. 전에 말했지만 히스기야에게 이 하나님이 놀라운 이적도 보이시고 아수르를 18만 5천을 이 하루 저녁에 전부 꺾어버리시고 이제 이기게 하시고 이 어마어마한 일을 보이셨어요. Napakalaki ng himala pinakita ng Diyos kay Haring Hezekias nang binigyan niya sila ng katagumpayan laban sa kanilang mga kaaway sa isang gabi lamang nangamatay ito. Ganun din, pinagaling siya. 히스기야가 오직 그리스도 하고 벽을 향해 눈물로 기도할 때 이런 일이 이제 벌어졌죠. Nangyari ito nang nanalangin sa harapan ng pader at lumuha na ng hawak tanging kay Kristo itong si Haring Hezekias. 근데 이 어마어마한 일 뒤에요. 이제 바벨론 저 먼 데 있는 나라에서 이 사절단들이 유다로 예루살렘으로 오게 됐어요. Pagkatapos ng pangyayari na ito, mula sa malayong lupain ng Babylonia, ay dumaraw sa kanilang tagapagsalita ng hari. 바벨론 선교의 문을 크게 열어주신 것입니다. At malawakan na nabuksan ang pintuan ng 선교의 기회를 놓쳐버리고 내 자랑하고 나 중심으로 또 빠져버렸어요. ng Huda para sa pagbimisyon, ngunit sa halip na tumuon sila sa misyon na ito, nahulog sila sa pagiging nakasentro sa sarili. 왕을 비롯한 지도층이 그리 되니까 온 이제 백성도 결국 또 이 우상에 빠지고 불신앙에 빠져서요. 결국은 그 바벨론에 의해서 멸망당합니다. Sa pagkakamali ng hari, maging ang buong kaharian, ang mga tao ay nahulog din sa pagsamba sa mga Diyos-Diyosan at sila'y labis na pinahirapan at binihag. 오늘 성경 본문은요. 이사야 50장은 바벨론 포로로 잡혀가 고통 겪고 있는 유다 백성들에게 지금 이사야 선지자를 통해서 주시는 하나님의 말씀이에요. Ang tekstong ating binasa ngayon, ito'y salita ng Diyos na binigay sa pamamagitan ni Propeta Isaias patungo sa mga taga-Huda na naghihirap noon sa pagkabihag sa ilalim ng Babylonia. 너희가 포로로 끌려가서 고통 중에 있으나 이 말씀 알아듣고 그리스도, 하나님이 약속하신 그리스도께 집중하라는 거예요. At ang laman ng mensahe na ito, bagamat ikaw ay nasa kalagitnaan ng paghihirap dahil sa pagkabihag, kung maunawaan mo ang mga salitang ito, manghawak ka tanging kay Kristo. 이 말씀을 알아들었던 제자들이 있었는데 그게 바로 포로로 끌려갔으나 다니엘과 세 친구들 바벨론 선교사로 쓰임 받았지요. At may mga disipulo na nakaunawa sa mensahe na ito at sinunod nila ang landas ng lingkod ni Yahweh na sila naging misyonaryo doon sa Babylonia katulad ni Daniel at ng tatlong kaibigan niya. 어느 시대 어떤 상황 속에 있더라도 이 그리스도만 붙들면 돼요. Sa anumang panahon o anumang kalagayan, dapat tanging si Kristo lang ang panghawakan. 아담 때부터 마지막 사람까지 사람이 살 수 있는 유일한 길은 그리스도입니다. Mula pa lang kay Adan hanggang sa huling tao, ang daan para mabuhay sila at maligtas ay panghawakan tanging si Kristo. 그리스도께서 가신 길은요, 세상의 욕망 따라 가는 멸망의 길이 아니었어요. At ang landas na tinungo ni Kristo, hindi ito patungo sa pansariling kapakinabangan o sa kapahamakan. 더 쉽게 말하면 나 중심으로 내 배를 섬기며 나를 위하여 사는 삶이 아니었다 그 말이에요. Ibig sabihin, hindi ito buhay para lang usugin ng pisikal na pagnanais mo o ang sariling tiyan mo. 그리스도께서 가신 길은 이웃을 자기 백성들의 죄를 대신 짊어지시고 십자가를 지신 십자가의 길이요 생명의 길이었습니다. Ito yung landas tungo sa paghihirap, tungo doon sa krus na dalhin niya ang kasalanan ng mga tao at ito rin ay tungo doon sa pagliligtas. 오늘 본문에 그 그리스도께서 가실 길을 지금 말해주고 있어요. Mula nga sa tekstong ating binasa ay pinakikita yung landas na tinungo ni Kristo. 근데 그 길이 겉으로 보기에는요 고난의 길이었죠. At ang landas nga na ito ay landas ng paghihirap. 그러나 나라를 잃고 포로로 잡혀갔으나 이 그리스도의 길을 따랐던 제자들, 이게 다니엘과 사드락, 메삭, 아벳느고 뭐 여러 이 귀한 종들이 있었어요. At may mga disipulo nga na bagamat nawala ang sariling bansa nila, sila ay naging bihag, nagawa nila na sumunod sa landas ng pagiging lingkod ng Panginoon Kristo. At ito na nga si Daniel at ang kanyang tatlong kaibigan at maraming pang iba. 여러분들도 그들처럼 이 하나님의 말씀 잘 붙들고
귀히 쓰임받을 수 있게 되기를 바랍니다. So, katulad nila, ay panghawakan din natin ang salita ng Diyos at dakila na gamitin tayo ng Panginoon. 그래서 나 중심의 불순종의 길과 그리스도 중심의 순종의 길은요, 이처럼 천국과 지옥의 차이예요. At makita natin ang pagsuway o pagsunod ay makita natin ang laki ng pagkakaiba nito ng pagitan ng langit at lupa. 그러면 첫 번째로 본문이 밝히는요, 유다가 바벨론 포로로 잡혀간 이유가 무엇입니까? Una, ano ba yung dahilan bakit ang Huda ay naging bihag ng Babylonia? 여러분, 전쟁에 지고 나라를 잃고 포로로 잡혀간다. 얼마나 참 참혹한 일입니까? At gaano katindi yung pangyayari na to na sila'y natalo sa labanan, nawala ang bansa nila, at dinala sila na maging bihag sa ibang bayan. 그중에 유다 왕은요, 생눈을 뽑혀가지고 코에 이 소처럼 고리를 걸고 손발 묶인 채로 말 뒤에 묶여가지고 끌려갔어요. At ang hari na ng Huda ay inukit ang dalawang mga mata nito at nilagyan siya ng hook sa ilong katulad ng isang baka at hinila siya ng kabayo. 이렇게 잡혀가서 이제 이 바벨론에 여러 강들을 이 운하를 만들고 이제 이렇게 이 수로를 파는 일에요, 노예로 종사했어요. At makita natin doon na ang gaano katindi yung kahirapan yung mga taong ng Huda, sila naging biyag at naging mga alipin sila roon. 얼마나 힘들었겠습니까? Gaano katindi yung paghihirap nila. 우리도 그런 어려움이 겪을 때는요, 하나님이 정말 계시냐? 계시다면 우리를 이렇게 어렵게 할 수 있냐? 막 이렇게 원망 불평할 수 있을 거예요. Maring kung tayo man din ay makaranas ng ganito katinding kahirapan ay magre-reklamo tayo sa Diyos na andyan ba talaga ang Diyos? Bakit hinayaan yung mangyari sa akin to? 이런 유다 백성들에게요, 하나님이 에루살렘을 버린 것이 아니라 에루살렘과 그 거민들의 제약으로 바벨론에 압제받고 이 포로로 잡혀간 것이라고 말씀하고 있어요. Ngunit si Yahweh na Diyos ay sinasabi sa mga Israelita na hindi niya sila pinabayaan ang Jerusalem. Ngunit ang Jerusalem at ang mga nakikipamahain dito ay pinahirapan ng Babylonia. 그러면 우리의 죄가 뭔가 이 밝히며 아이 깨달으며 회개해야 될 것 아니에요. Di ba sa ganitong karanasan ay dapat na makilala nila ano ba yung kanilang kasalanan at humingi sila ng tawad sa Diyos, magsisi sila. 근데 그들은요, 정작 나 중심에서 벗어나지도 않고요, 하나님께 구원을 요청하지도 않고 그냥 원망 불평만 하며 있었어요. Pero hindi nila nagawang hanapin ang kasalanan nila, magsisi sila, hindi nila hinanap ang kaligtasan ng Diyos, hindi sila nanampalataya sa pagliligtas ng Diyos sa kanila. 하나님의 약속인 그리스도가 모든 문제 해결하시고 붙든다는 사실을 믿지 않았어요. Hindi sila nanampalataya na tanging paghawak kay Kristo ang daan para maligtas sila. 이처럼 자신의 잘못을 인정하지 않고 내 원죄를 인정하지 않고 현실만 바라보면요, 불평, 불만 속에 낙심할 수밖에 없어요. Ngayon din naman tayo, kung hindi natin kikilalanin yung ating mga kasalanan, original na kasalanan, titingin lang tayo sa realidad, wala tayong magagawa kundi mahulog tayo sa pagrereklamo, sa pagsisisi o sa kawalang pag-asa. 이런 이스라엘에게요, 하나님은 하나님의 능력을 드러내시며 얼마든지 예루살렘과 이 나오는 사람들을요, 구원할 수 있다고 지금 강조하고 계세요. Dito ay binibigyang diin ang kakayahan ng Diyos sa kapangyarihan niya na kaya niyang iligtas ang Jerusalem at lahat na nakikipamayan. 근데 가장 이 구원의 이 구원 받으려면요, 이 회복하여 이제 자유를 누리려면요, 첫 번째가 내 죄를 인정하는 것에서부터 출발해야 돼요. Upang tayo makapasok sa kaligtasan at mapanumbalik tayo, ang pinakaunang hakbang ay ang kilalanin natin ang ating mga kasalanan. 회개해야 천국 그리스도를 구주로 모실 수가 있는 거예요. Dapat na una kang magsisi upang si Kristo, ang kaharian ng Diyos, ay dumating sa iyo. 이게 하나님은 이제 이사야를 통해서요, 이 구원의 희망과 하나님의 이 그리스도께서 어떻게 사역하실까 이 계획들을 알려주고 계세요.
Sa pamamagitan nga ni Propeta Isaias ay pinaalam sa atin ng Diyos ang pag-asa ng kaligtasan at ang plano ng Diyos. 우리 1절에 포로로 잡혀간 이유를 밝히 말씀하시면서 2절 보세요. 하나님이 직접 찾아오셔서 우리를 불러주시는 분이심을 밝히시잖아요. Sa talatang 2 ay inihahayag na ang Diyos mismo ang dumating sa atin at tumatawag sa atin. 하나님이 직접 육신을 입고 우리와 똑같은 사람이 되어 오셔서 우리 모든 죄를 대신 짊어지시고 그 치욕 받으시고 죄를 십자가에서 못 박아 죽으시고 부활하사 지금 우리와 함께 계시는 이 어마어마한 비밀이 지금 이사야 50장에도 기록되어 있어요. Ang Diyos na nagkatawang tao, katulad natin, at siya nga ay napako dun sa krusing na buhay siya muli at ngayon ay kasama natin siya sa ating buhay. Nilutas ng lahat ating problema. 그러면 내 원죄와 자범죄를 회개하고 주님 앞에 통해 자복하여 엎드리면 그리스도를 통해 하나님은 얼마든지 우리를 구원하실 수 있는 내용을 지금 밝히 말씀하고 계세요. At pinakikita dito na kung tayo nga ay magsisisi mula sa ating orihinal na kasalanan at personal na kasalanan, tulad tayo sa harapan ng Panginoon, ang Diyos ang siyang magpapatawad sa atin, papanauli sa atin. 이게 바로 두 번째로 포로된 백성, 이 노예된 백성을 구원하실 여호와의 종의 노래가 4절로 9절에 쫙 나오고 있어요. Nakita natin sa mga talatang 4 hanggang 9, pangalawa, ito yung mga lingkod ng Diyos na magliligtas sa mga bihag na tao. 지난 이제 49장에서도 여호와의 종의 노래라는 대목이 있었어요. 이제 이사야서에 한 4-5 군데 이 종의 노래가 나와요. Nakita natin sa aklat ng Isaias may 5 bahagi dito o 5 beses na binanggit na ito yung awitin ng mga lingkod ng Diyos. 우리에게 어려움이 오는 이유가 무엇입니까? Na sila ay bihag. Anong dahilan na dumarating ang mga kahirapan sa atin? 어려움은 곧 기회예요. Ang mga kahirapan ay pagkakataon. 징계와 고난 이게요. 우리에게 어마어마한 축복 주시기 위한 과정이에요. Ang mga pagdidisiplina ng Diyos o pinahintulot na kahirapan, ito'y dakilang pagkakataon para tayo ay tuwirin ng Diyos. 하나님이 이사야 선지자를 통해서요. 구원의 이 희망, 하나님의 계획, 그리스도에 관해서 지금 다시 알려주고 계시잖아요. At muli nga sa pamagitan ni Propeta Isaias, sinihayag ng Diyos ang pag-asa na kaligtasan at ang plano niya sa atin. 유다 백성뿐 아니라 사망의 그늘 안에 영원한 지옥 갈 수밖에 없는 우리 각 사람을 위하여 독생자를 보내셔서 구원해 주실 메시아 언약을 지금 다시 한번 확인해 주고 계시잖아요. At hindi lamang para sa bayan ng Huda, kundi para sa bawat tao na dapat na mamatay dahil sila nga ay nagkasala sa Diyos. Muli tiniyak ng Panginoon na tipan ng Mesyas upang iligtas tayo sa pamamagitan ng kanyang nag-iisang anak. 근데 모든 성경은 구원의 길로 풀어지는데요. 여러분이 성경을 이제 여러 번 읽지 않으면요. 무슨 말인지 이해가 잘 안 되는 거예요. Kung hindi natin binabasa ang Biblia, hindi natin maunawaan ang ibig sabihin ng mga ito. 그래서 계속 성경을 순서대로 강해해 나가기 때문에 여러분은 다음에 뭘 할지 짐작이 되잖아요. 꼭 여러 번 읽고 오시기를 바랍니다. At dahil sunod-sunod po, no, parang series yung ating mga mensahe, ay mas maagahan natin na basahin na natin yung magiging message sa susunod na linggo sa Biblia. 그러면 4절에 보면요. 주님은 공고한 자, 이 어둠 속에 있는 자를요. 말로 어떻게 도와줄지를 아는 학자의 혀를 가지신 분이라고 말씀하십니다. Sinasabi rin sa talatang 4 na taglay ang dila ng mga naturuan, paanong aalalayan ang mga tao sa pamamagitan ng salita, yung mga taong nanlulupaypay. 학자의 혀라 그 말은 이제 학교 선생님의 입, 대학 교수의 입을 가지신 분이라 그 말이에요. Ibig sabihin ng dila ng mga naturuan ay katulad nito ng isang tagapagturo. 가르칠 수 있는 사람은요. 열을 배워야 하나 둘을 가르치는 거예요. At dapat na may 10 matutunan ng isang tagapagturo upang makapagturo siya ng 2 o higit pa. 그래서 주님은 우리에게 내가 섬기는 교회 강단을 통해서 이 본래 하나님이 나를 어떻게 지으셨으며 근본 문제는 무엇이며 유일한 해답 그리스도 언약은 무엇인지 이걸 확실히 붙들으려고 지금 말씀을 하시는 거예요. Kaya ngayon nangusap ang Panginoon sa atin sa pamagitan ng church kung saan tayo naglilingkod sa pulpito ay ipaalam natin ano ba yung orihinal na kalagayan ng tao, ano yung pangunahing problema at ano yung tanging solusyon, si Kristo. 그래서 여러분 구원의 길 메시지는요. 성경 전체의 핵심 메시지요. 전도의
이 핵심 메시지요 설교의 근본입니다. Ang mensahe ng daan ng kaligtasan, ito yung pinakasentro ng Biblia, sentrong mensahe sa atin. 그래서 구원의 길은 여러분 이제 암송하고 언제든지 5분에도 말하고 1시간도 말하고 계속 성경 어느 대목을 붙들더라도 구원의 길을 중심으로 말할 수 있어야 된다 그 말이에요. Bisituhin natin, pag-aralan ng mensahe ng daan ng kaligtasan na kaya natin itong i-share in 5 minutes or isang oras at sino mang makatagpo natin ay pwede nating bahaginan. 근데 이스라엘은요, 이제 내 배를 위하여, 내 이 돈을 위하여 빼라 하며 살았어요. Pero ang Israel ay namuhay para sa sarili nila, para sa pera. 이 구원의 길이 뭔지 몰란 거예요. Hindi nila alam ano ba ang daan ng kaligtasan. 그러나 4절부터 9절에 보면요, 그리스도, 이 하나님의 여호와의 종의 노래는요, 이 구원의 길 그리스도를 지금 말하고 있어요. Yun sa mga talatang 4 hanggang 9 ay sinasabi doon ang awitin ng mga lingkod ng Diyos. Ito mismo yung daan ng kaligtasan. 그러면서 불순종한 이스라엘과 그 순종의 길을 가신 그리스도와의 대조적인 모습을 보이잖아요. At itong ay ganap na salungat doon sa pagsuway ng Israel. 여기서 묘사된 이 여호와의 종은요, 하나님께 순종하고 끝까지 하나님을 믿고 신뢰하고 이 대적 원수악한 마귀와 악령들로부터 승리하게 될 메시아 예수 그리스도의 생애를 지금 말하고 있는 거예요. At dito nga ay sinasabi ang buhay ng Panginoon Yesus na siyang Mesyas na lingkod ng Diyos na pinagtagumpayan niya ang kanyang kaaway sa pamamagitan ng pagsunod sa salita ng Diyos at pagtitiwala lamang sa Diyos hanggang sa huli. 그러면서 이사야 선지자는요, 이 노래는 그저 고난당할 메시아의 노래, 모세가 걸어갈 길만이 아니라 제자된 우리 이 포로된 이스라엘 너희도 걸어야 될 길이라고 지금 말씀하시는 거예요. Ngayon ay sinasabi ni Propeta Isaias na sa awiting ito, hindi lang pinaalam ano ba yung daan na nilakaran ng Mesyas, kundi ito'y inihikayat ang mga Israelita na mamuhay katulad nito sa ganitong landas lumakad. 그래서 오늘 이 시대, 오늘 사는 우리에게도 이 길을 따라 살라고 지금 권면하고 계시는 거예요. At sa atin din ng mga lingkod ng Diyos ngayon, ibinigay ang daan na ito upang ito'y lakaran natin at sundan natin. 여호와의 종 그리스도께 순종하는 것이 곧 하나님 아버지께 순종하는 것입니다. Ang pagsunod natin sa Panginoon Kristo, ito'y pagsunod sa ating Diyos Ama. 여호와의 종 그리스도께서 걸어간 그 길을 따라 걷는 것이 곧 주님을 따르는 것입니다. At ang paglakad natin sa daan ng Panginoong Diyos, sa lingkod ng Diyos, ito rin ay paglakad natin sa landas na binigay ng Panginoong Diyos 그래서 sa atin. 주님은 나를 따라오너라 내가 너희로 사람을 살리는 어부가 되게 하리라고 말씀하신 거예요. Kaya nga sinabi ni Jesus, sumunod ka sa akin at gagawin kitang mamamalakaya ng mga tao. 그러면서 세 번째로 주님은 시대마다 이 복음, 구원의 길을 증거하고 인도할 복음의 증인들을 세워나가세요. At pangatlo, ang Panginoon na siya nagtatatag ng mga patotoo na mabuting balita sa bawat panahon. 이 전도자의 삶이 최고의 삶이지요. Ang buhay ng pagiging ebanghelista, ito yung pinakadakilang buhay. 절대로 이 베라에 매이지 말고요. 나에 매이지 말고 환경 쳐다보고 묶이지 마세요. At huwag tayong tumingin sa sarili natin kalalagay at matali tayo sa kahirapan o sa pera. 비누가에서도 되고 라이반에서도 되고 어디에서도 돼요. Pwede ito sa pinugay, pwede sa laiban, pwede kahit saan. 10절은요. 두려움에 떠는 예루살렘 거민들 중에서 하나님을 경외하며 여호와의 종이 가시는 길을 따라 어두움 가운데 뛰어들 수 있는 자들이 없냐 하고 묻고 계시잖아요. Sa talatang G sa itinatanong, mayroon bang ilan sa inyo na mga natatakot sa Jerusalem na may pagkilala o pagkatakot sa Diyos at nasa kadiliman? 그리스도께서 누가 나를 위해서 갈고 하고 물으시잖아요. Ano na pagtatanong ng Panginoon, sino ang hayo para sa akin? 전쟁에 지고 나라를 잃고 포로로 끌려갔지만 다니엘과 세 친구들 바벨론 성계에 귀 쓰임받는 사람들은요. 이 길로 주여 내가 여기에 있나이다 나를 쓰소서 하고 따랐던 사람들이에요. Bagamat sila ay natalo sa digmaan, nawala ang bansa nila at ginawa silang bihag, ando pa rin ang pagsunod nila sa misyon na binigay ng Diyos, katulad ni Daniel at tatlo niyang kaibigan, na ang pagtugon nila ay, andito ako Panginoon, ako ang isugo ninyo. 여러분들이 바로 이 길을 내가 따르겠나이다 하고 나선 사람들 아닙니까?
Di ba tayo rin naman ay mga tinawag ng Panginoon upang tumugon tayo sa pagtawag na ito. 그러면 이런 그리스도의 제자들은요, 이제 학자의 혀, 잘 가르칠 수 있는 입과 학자의 귀, 잘 들을 수 있는 귀를 갖추는 게 중요한 거예요. Napakahalaga na sa pagiging disipulo ni Kristo, may taglay tayo na dila at pandinig katulad ng isang naturuan. 그러면 하나님의 말씀 붙들고 죄 성령의 충만함을 누리는 사람이 되는 거예요. Ito yung buhay na may paghawak sa salita ng Diyos at nararanasan ng kapuspusan ng banal na Espiritu. 세상은 이를 별로 중요하게 여기지 않고요, 무시하고 모욕해요. Bagamat sa mundo ay hindi ito kinikilala o ito ikinukutya ng mga tao. 그러나 하나님의 진리를 깨달은 저와 여러분은요, 그리스도의 제자된 저와 여러분은 이 복음을 부끄러워하지 않은 거예요. Pero tayo ng mga disipulo na nakaunawa sa katotohanan ng Diyos, ay hindi natin kinahihiya ang katotohanan ng mabuting balita. 이 복음만이 천하의 인간이 구원받을 수 있는 길이기 때문에 그렇습니다. Dahil wala ng ibang pangalan na ibinigay na sukat nating ikaligtas. 이처럼 우리가 복음을 부끄러워하지 않고 담대히 전할 때요, 하나님은 기뻐하세요. Kaya nga kung tayo ay walang ikinahihiya at matapang na ipinahayag natin ang mabuting balita, andun nalulugod ang Diyos sa atin. 여러분, 이 복음 모르는 사람은요, 내가 어디서 와서 어디로 가며 뭘 해야 되는 존재인지도 모르고 사는 무식한 사람들이에요. Yung mga tao na hindi humahawak o hindi nakakaalam sa mabuting balita, sila yung hindi nakakaalam kung saan ba sila nagmula, saan sila patutungo, ano ba dapat nilang ginagawa. 자기 잘나서 사는 것 같은데 실은 악한 마귀와 악령들에게요, 끌려가는 거예요. Tila napakainam ng takbo ng buhay nila, ngunit nakatotohanan sila ay hinihila ng diablo at masamang spirito. 끌려가는 그 길이 바로 지옥길이에요. Asan sila dadalhin? Patungo sa impyerno. 그들을 구원하시기 위해 그리스도를 약속하셨고, 그리스도로 하나님이 오셨고, 우리를 그리스도의 제자로 부르신 거예요. At para iligtas sila ay pinangako ng Diyos si Kristo, naparito si Kristo, tinawag tayo bilang mga disipulo. 근데 그리스도로 부름 받았다고 여기는 사람들요, 파스tor들마저도 자기 능력의 횃불을 들고 그리스도의 빛을 들어야 될 것 아니요. 근데 나 중심의 이 지식, 이걸 붙들고 어둠 속을 비춰보려고 하는 자들이 많아요. Sa kabila ng mga tinawag ng Panginoon na maging disipulo niya o mga nangunguna na sa simbahan, mga pastor, nagsusubok sila sa sarili nilang kaparaanan, paalis ng kadiliman, gumagawa sila ng sariling sulo nila, sa sarili nilang kakayahan. 이들이 바로 거짓 교사들이요, 각종 이단들이요, 나 중심의 파스tor들이에요. Ito yung mga pastor nakasentro sa sarili nila o ginagamit sila sa maling pagtuturo. 이런 자들은 결국 내가 가르치는 그 횃불에 의해 멸망당할 것이라고 말하고 있어요. Kasi sabi nga na sa kanilang mga ginagawa, ito ay magbibigay ng kapahamakan. 그러면 하나님의 손에 쓰임 받기 위해서는요, 하나님께 온전히 붙들림 받기 위해서는 전적으로 하나님의 말씀 붙들고 하나님의 능력을 100% 신뢰해야 됩니다. At upang tayo magamit ng mga kamay ng Diyos, dapat na 100% tayong magtiwala sa kapangyarihan ng Diyos. 그렇지 않고 나 중심, 내 생각, 내 꾀, 내 방법으로 뭔가 하려고 하다가는요, 결국 망할 수밖에 없어요. Pero kung sa sarili mong kaisipan, sarili mong paraan, nakasentro ka sa sarili mo, nais mong solusyonan ng mga bagay, ay lalo kang mapapahamak. 그럼 오늘의 결론도요, 비슷하지요. 여호와의 종이신 그리스도의 제자된 자의 삶은 어떠해야 되겠냐? Kaya sa ating konklusyon, ang buhay ng isang disipulo ni Kristo na lingkod ni Yahweh. 주님의 제자는요, 현실이 아무리 절망적이라 할지라도 전쟁에 져서 나라를 잃고 다 뺏기고 이제는 묶여서 포로로 잡혀간다 할지라도 하나님이 나와 함께 계시고 도와주심을 믿어야 돼요. At makita natin sa kabila ng kawalang pag-asa ng kanilang realidad, sama natin ang Panginoon at hanggang sa huli dapat naganap tayo na magtiwala sa Diyos. 이런 사람은 내게 주신 하나님의 말씀을 생을 걸고 붙들고 묵상하며 따르는 거예요. At andun na talaga mo yung buhay mo sa pagtanggap ng salita ng Diyos, panghawakan at bulayin ito. 세상에서 보기는 못 배우고 가난하고 미련하고 능력 없어 보이는 그런 사람일지라도 하나님은 이렇게 온전히 하나님을 의지하는 자를요, 더욱 기뻐하시며 사용하십니다. At sa kabila na ang pagtingin ng mundo, ito ay kamangmangan o kawalang kakayahan,
Ngunit higit na nalulugod ang Panginoon kung ganap na nagtitiwala tayo sa Kanya. 이게 이 당시 이 다니엘이요 세 친구들의 모습이에요. Ito yung kalagayan ni Daniel at ng tatlo niyang mga kaibigan. 이처럼 제자는요 먼저 나 자신의 이 원죄와 자범죄 나 자신은 아무것도 할 수 없는 무능한 자임을 인정하고 겸손한 모습으로 하나님 앞에 무릎 꿇고 주님을 따르는 자예요. Una na kinilala ng mga disipulo ang kanilang kasalanan o kawalang kakayahan nila, sumunod sila sa Panginoon na may pagpapakumbaba at ng puso na tapat sa Kanya. 그러면 하나님과 함께하는 이 임마누엘의 축복 속에서 하나님의 사랑을 누리며 받은 말씀 붙들고 세상을 향해 맞서 흑암을 꺾을 수 있는 하나님의 종이 될 수 있는 거예요. At sa pagpapala nga ng biyaya ng Panginoon, andun yung pag-ibig ng Diyos, pagliligtas niya, at yung salita niya na ibinibigay sa kanya mga lingkod na tumatawag sa kanya. 그 어마어마한 제국 바벨론에서요. 바벨론 왕이 직접 온 백성을 향해서 사드락과 메삭과 아벳노고가 섬기는 하나님을 설만히 여기는 자는 칼로 쪼갤 것이요 그 집은 걸음토로 삼을 것이니라 이렇게 명령한 거예요. Makita natin na maging hari, iniutos niya na andun na ipapatay yung mga tao na nagpahamak na Shadrach, Meshach at Abednego. 하나님은 지금도 오직 그리스도 탐내고 그리스도를 따르는 자 이 제자를 찾고 계세요. Patuloy na hinahanap ng Panginoon ang mga disipulo na susunod sa Kanya. 이사야 선지자는요 날마다 하나님의 말씀을 듣고 깨닫게 되기를 바라며 지금 오늘 본문처럼요 4절을 기도했어요. Katulad ng ating binasa sa talatang 4, ang panalangin ni Propeta Isaias ay palagi na marinig niya at maunawaan niya ang salita ng Diyos sa bawat araw. 주께서 학자의 혀를 내게 주사 나로 곤핍한 자를 말로 어떻게 도와줄 줄 알게 하옵소서. Sabi niyo doon, binigyan ako ng Panginoong Diyos ang dila ng mga naturuan upang aking malaman kung paanong aalalayan ng mga salita ang nanlulupaypay. 이를 위해 아침마다 깨우치시되 나의 귀를 깨우치사 학자같이 알아듣게 하옵소서. Siya'y nagigising tuwing umaga, ginigising niya ang aking pandinig upang makinig na gaya ng mga naturuan. 이게 파스톨의 기본 자세요. 이게 전도자의 기본 자세예요. Ito yung pangunahin o basic sa buhay ng isang pastor o isang evangelist. 이 본문에 이제 학자란 이처럼 언제나 스승의 말씀을 듣고 배우며 가르치는 사람을 말해요. Ibig sabihin, kailanman andun yung pagnanais niya na makinig at matuto sa salita o mga itinuturo sa kanya. 그래서 주님께 듣고 배운 제자는요. 이걸 꼭 실천에 옮기는 거예요. At isang disipulo na palagi nakikinig at natututo mula sa Panginoon ay sinasabuhay ito. 배우는 내게 학자의 혀를 내게 주사 곤핍한 자 복음이 뭔지 모르는 자를 알게 깨닫게 하고 저들을 도와줄 수 있게 하옵소서. At tulungan mo nga ako na magkaroon ng dila ng mga naturuan upang malaman paano alalayan ng mga salita ang mga nanlulupaypay. 하나님께서 전도자로 파스토리 되기로 이렇게 내가 여기 있나이다고 나온 저와 여러분을요. 학자같이 알아들을 뿐만 아니라 학자처럼 말하도록 해 주실 줄로 믿습니다. Kaya nga nila sa ating mga pastor, nais ng Panginoon, ay dilig natin taglayin yung pag-unawa katulad ng isang naturuan, kundi magsalita tayo katulad ng isang naturuan. 예수께서는 세상 죄를 지고 가는 하나님의 어린 양으로 고난당하시고 십자가 지시고 죽음을 저항 없이 당하셨어요. Makita natin dahilan na si Jesus ay naghirap bilang kordero na nag-alis ng ating mga kasalanan, napako siya doon sa krus nang walang paglaban ay upang iligtas ang bayang pinili niya. 이게 그리스도 언약을 세우신 하나님 아버지께 순종하는 그 길을 가신 것입니다. At ito yung tipan itinatag ng Diyos Ama na sinundan ng Panginoong Jesus na daan. 택한 백성들의 죄를 짊어지시고 구원하시기 위해서 그 길을 가신 거예요. Tinungo niya ang landas na ito upang ang bayang pinili niya ay iligtas mula sa kasalanan. 그러나 그 주님은 언약하신 대로 부활하셨습니다. Ayon sa pangako ng Diyos, siya yung nabuhay na muli. 하늘과 땅의 모든 권세를 가지셨습니다. Lahat ng kapangyarihan sa langit at sa lupa ay taglay niya. 모든 무릎이 주님 앞에 꿇게 돼 있어요. At lahat ng tuod ay luluhod sa harapan ng Panginoon. 오늘 우리도
주님의 뒤를 따르려면요. 먼저 주님으로부터 듣고 배워야 돼요. At kung tayo rin naman ay susunod sa Panginoon, una dapat tayo makinig at matuto mula sa Kanya. 교회 나온 사람들은 많아지지만 제자는 흔치 않습니다. Marami mang mga miyembro ang dumadalo sa church, ngunit ilan lang ang mga disipulo. 여러분 모두가 하나님의 말씀을 아멘하여 생을 걸고 잘 붙들고 배우고 이 말씀을 주야로 묵상하며 전하는 주님의 제자가 되시기를 바랍니다. Naway talaga niyo ang buhay niyo sa pakikinig ng salita ng Diyos, sa pag-aaral nito, tumugon kayo ng amen at magamit kayo bilang mga disipulo na magpapalaganap ng salita ng mabuting balita. 비록 그 길이 고난의 길같이 보일 수도 있지만 주님께 집중하며 따르다 보면요. 그 길이 바로 최고 축복의 길임을 여러분이 깨닫고 누릴 수 있게 될 거예요. At bagamat ang landas na tinutungo nyo ay tila landas ng kahirapan, kung magpo-focus kayo sa Panginoon, maiintindihan nyo na ito yung pinaka-pinagpalang daan o landas. 그래서 여러분 모두가 이 고난의 길이라 할지라도 마다하지 않고 주님과 동행하며 이 따르는 이 일에 결단하는 제자들이 다 되시기를 주의 이름으로 축복합니다. Nagpapala kayo sa pangalan ng Panginoon, maging mga disipulo kayong lahat na determinado na lumakad kasama ang Panginoon at sumunod sa landas niya, maging sa pag-ibig. Ay manalangin. 사랑하는 주님 감사합니다. Aming mahal na Panginoon, salamat po. 저 북이스라엘과 남유다의 불순종을 저희로 하여금 다시 한번 바라볼 수 있게 하심을 감사합니다. Muli po salamat na pinakita niyo sa amin ang pagsuway ng Hilagang Israel at ng Timog Huda. 가장 어려운 속에서도 그리스도의 순종과 구원사역의 완성을 볼 수 있도록 축복하심을 감사합니다. Salamat po na pinagpala niyo kaming makita na sa gitna ng kahirapan, andun ang pagsunod, Panginoon, upang maganap ang pagliligtas. 이제 우리 앞에 불순종의 길과 순종의 길을 보이셨습니다. Sa harapan namin, ipinakita mo ang landas ng pagsunod at landas ng pagsuway. 이 말씀을 듣는 저희 모두는 다니엘처럼 새 친구들처럼 순종의 길을 제자의 길을 갈 수 있게 하옵소서. Kami na nakikinig ng mensahe ngayon, maging katulad kami ni Daniel at ng tatlo niyong mga kaibigan na pinili ang landas ng pagsunod, Panginoon. 절대로 나 중심에 묶이지 않게 하시고 세상 가치관에 묶이지 않게 하옵소서. O hindi kami matali sa pagiging sentro sa sarili namin o sa mga material na bagay sa mundo. 감사하며 주 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Salamat po, ito aming dalangin sa pangalan ng Panginoon Jesucristo. 아멘. 아멘. Amen.